This humble work is lovingly dedicated to my children, Anne, Carlo, Franzoe, and Kevin, and to my mother, Catalina Langit Mapwe, to my brothers, Edwin, Eduardo, Emmanuel, and Ernesto Jr., and to the two men who made me feel so special, my father, Ernesto Mapwe Sr., and my grandfather, Santiago Nunez Langit. Your unfailing love inspired me to achieve more than I hoped for. Today, we're going to discuss the basics in accounting for ABM students. Ang sabi ko, itatagalize ko na itong video na to kasi para mas maunawaan ng mga estudyante ng ABM. I hope makatulong ito sa inyo at maging gabay ninyo sa pag-aaral nyo ng accounting. Hindi naman ganun kahirap ang accounting. Kapag naunawaan nyo na, magiging madali na ang lahat. Kapag naunawaan nyo na yung basic, mauunawaan nyo na halos lahat ng topic sa accounting. Ang accounting parang ano lang yan parang nagbubuo ka ng bahay. Kailangan matatag yung pundasyon mo para sa pagbuo mo ng bahay, maging matatag yung bahay mo. So kung maganda yung pundasyon nyo sa accounting, magiging maganda yung pag-aaral nyo ng hanggang makatapos kayo, magiging maayos yung pag-aaral ninyo. At alam nyo kung saan kayo babalik. Kasi ang basic, ang pundasyon ng lahat ng knowledge nyo sa accounting. So, we're going to do this with this video and presentation. By the way, before tayo mag-start ng ating mga lessons, I would like you to know who I am. I am Professor Maria Teresa Corrales of Polytechnic University of the Philippines. And I'm handling subjects in senior high, ABM senior high, and income taxation, partnership and corporation, and basic accounting. So, yung mga lessons ko from this subjects na tinuturo ko, yun ang isi-share ko sa inyo dito sa video nito. And nagpapasalamat ako yung opportunity na binigay ng pandemic na ito. Sa classroom kasi, hindi ako masyado palagi maging present dahil ang layo ng bahay ko. Sa Cavite pa ako. Kaya minsan, hindi ko natatapos yung mga lessons ko. But with this videos in YouTube, I know this will help me finish all the subjects in my future classes. Kasi mayroon akong katulong na PowerPoint na mga presentation na magiging madali na para sa mga bata. At sa inyo na manonood nitong video na to, makakatulong ito sa inyo. So, ang unang lesson natin ay ang definition ng accounting. Ito yung accounting definition sa International Financial Reporting Standards. So, it is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primarily financial in nature, about economic entities that is intended to be useful in making reasoned choices, in making economic decisions, and in making reasoned choices among alternative courses of action. Ano ba ang ibig sabihin niyang definition na yan? Mukhang malalalim yung mga katagang ginamit. So, we go to service activity. Ano ba tong service activity na to? Ang service activity, ibig sabihin, you're doing something for other people. You do it for other people. Not you do it for yourself alone, but for other people. Its function is to provide quantitative information. So, quantitative, it is an amount. Nasa halaga, nasa dami. Quantitative information, nakaalaman. So, primarily, ibig sabihin, kadalasan ay financial in nature, tungkol sa pera.
at tungkol sa economic entities. Ano yung economic entities? Ano ibig sabihin nun? Economic entities, ito yung mga tao na naghahanap buhay. Mga tao na naghahanap buhay or nagnenegosyo or kumikita sa pamamagitan ng pagnenegosyo. At ano daw ang purpose ng ating information? Making economic decisions. In making reasoned choices among alternative courses of action. So, anong ibig sabihin ng economic decision? Ito yung decision na magbibigay sa iyo ng kita or ganansya or kabuhayan. So, ang desisyon na gagawin natin sa pagbabasa natin ng financial information ay naaayon sa kung paano tayo kikita. And in making reasoned choices among alternative courses of action. Anong ibig sabihin ng reasoned choices among alternative courses of action? Yung pagbabasihan mo ng desisyon mo ay kung ano ang dapat ayon sa sitwasyon. Hindi sa kung ano yung nararamdaman. Kasi pag sinabi nating reason, nasa utak yan, wala yan sa damdamin. So, ang bawat desisyon ng isang accountant ay naaayon sa kung ano ba ang tama, ano ba ang dapat, sa kung paano tayo kikita. So, ito yung mga English words na ginamit. Service, doing something for others. Quantitative, nasusukat, ayon sa halaga, bigat o timbang. Information, kaalaman. Ang kaalaman pwedeng data at saka pwedeng katotohanan. Facts or data. So, information can be katotohanan or data. So, yung data, ito yung sumusukat sa katotohanan. Hindi siya isang lubos ng katotohanan, pero sumusukat ng katotohanan. Tumutumbas na sa katotohanan kung walang available na katotohanan or truth. Financial, nauukol sa pera. Economic entities, mga taong naghahanap buhay. At reason choices na aayon sa katwiran. So, anong ibig sabihin natin? Tayo ay gumagawa ng mga kaalaman o information na ayon sa halaga, timbang, kwenta na nauukol o tungkol sa pera or financial ng isang naghahanap buhay na tao or kumikita sa pamamagitan ng negosyo. At ang ating binibigay na impormasyon galing sa ating accounting service ay basehan ng makatwirang desisyon. Ayaw umandar nitong aking PowerPoint presentation. Oh, in English, service is doing something for others. Quantitative is something relating to numbers or amounts, relating to amount that can be measured, related to information that can be shown in numbers. So, we have these basic financial statements produced by accounting system. Meron tayong tinatawag na income statement, capital statement or statement of changes in capital, balance sheet or statement of financial position, statement of cash flow or cash flows or cash flow statement. So ito yung apat na sources of information na ipino-provide o ibinibigay ng accounting system. At ito rin yung gagawin nating presentasyon ng ating ng mga kaalaman na ipapahayag natin o iuulat natin.
meron tayong tinatawag na income statement. Itong income statement, ito yung report o ulat ukol dun sa kung magkano ang kinita ng negosyo. Yung capital statement naman, kung ano ang mga naging pagbabago sa puhunan. Kasi ang capital, yan yung puhunan, tatansyahin kada pagkatapos ng isang panahon o ng pagbebenta, kung magkano na ba ito, dumami ba itong kapital o puhunan o kumonte. Now, itong isa ay balance sheet or statement of financial position. Ang statement of financial position or balance sheet, meron tayong tinatawag na asset. Yun yung mga ari-arian ng negosyo. Tapos, yung ari-arian ng negosyo ay nakuha natin yun sa pamamagitan ng sariling kapital or nangutang tayo sa iba. So, ang balance sheet ipinapakita magkano dun sa ari-arian ng negosyo o ng business ang galing sa pangungutang o galing sa puhunan. So, yun yung tinatawag na asset is equal to liabilities plus capital. Yun ang pinapakita ng balance sheet. Magkano sa ari-arian ng negosyo ang galing sa utang at galing sa sariling kapital. Ano naman itong statement of cash flow? Itong statement of cash flow, nung araw, hindi naman yan requirement. Kasi nung araw, allowed pa yung cash basis of accounting. Kumbaga, kung i-record mo lang yung income mo kapag may tinanggap kang pera. Kung wala kang tinatanggap na pera, wala kang i-record na income. Yan yung tinatawag na cash basis. Nung araw, maraming negosyo, cash basis pa. Pero ngayon kasi, accrual basis yung tinatawag na tinatanggap na pamamaraan ng pag-uulat ng kinita ng isang negosyo. Kasi nagre-report tayo o nag-uulat tayo ng kinita natin nung araw cash basis. Ngayon, mas katanggap-tanggap yung tinatawag nilang accrual basis. So, noong araw, kung magkano natira mong pera, yun ang kinita mo kasi cash basis . So, hindi kailangan ng araw itong statement of cash flow. Pero starting 1987, itong cash flow ay ni-require na kasi accrual basis of accounting na. So, anong nakikita sa cash flow? Yung cash flow statement, ang purpose lang yan, kino-convert natin yung kinita using accrual basis into an income based on cash basis. Kumbaga, kino-convert lang natin magkano ba talaga ang kinita ng negosyo using the cash basis. Ang ibig lang din sabihin nito, paano ba ginamit ng negosyo ang perang tinanggap nito? Kumita siya sa pagbebenta o sa pagseserbisyo? Saan dinala yung perang kinita mula sa serbisyo o pagbebenta? Yun lang ang iniuulat ng cash flow statement. Kung maayos ang napuntahan ng mga kinita, then magaling mag-manage ng pera yung business. Pero kung hindi maganda yung napuntahan ng pera, hindi magaling mag-manage yung business ng pera. So, cash flow statement is kung paano hinawakan ng negosyo ang pera. Okay, let us review. Income statement, magkano ang kinita ng negosyo. Capital statement, ano-ano ang naging pagbabago sa kapital o puhunan? Nag-increase ba o kumonti ba? Balance sheet, tinitingnan kung ang asset ng negosyo ay saan ba nagmula? Sa puhunan ba o sa pangungutang? And then yung pang-apat, yung cash flow statement, saan ba ginamit ang lahat ng perang natanggap sa pagnenegosyo o pinagbilhan? Yun ang ibig sabihin ng cash flow. Familiarize yourself with the basic financial statements o maging familiar kayo rito dahil ito yung target nating i-produce. Bakit ba tayo nag-aaral ng accounting system?
para magawa natin lahat itong mga ulat na ito para sa ibang tao. Ito ang serbisyo natin sa mga tao. Mag-ulat kung ano ang nangyari doon sa negosyo. Para lang tayong journalist o reporter. Inuulat lang natin, oh, itong negosyo na to, kumita to. Oh, itong negosyo na to, nagbago ang kapital nito. Oh, itong negosyo na to, ang asset nito galing sa sariling puhunan. Naku, malaki utang nito. O konti lang ang utang nito. O ang negosyong ito, magaling humawak ng pera. Yung kinita niya, ito ang binili niya. Ganun natin inuulat para tayo mga reporters. Kaya nga we are involved. Tayo ay sangkot sa isang pag-uulat. Kaya lang ang inuulat natin ay ang financial or pangkabuhayang estado ng isang tao o ng isang negosyo. So in English, information means the communication or reception of knowledge or intelligence. Knowledge obtained from investigation, study, or instruction. Facts and data. Now, financial means something referring to money matters. Economic means something concerned with the organization of the money, industry, and trade. It is the way or manner of sustaining a living. So here we have the three types of economic activities or business. Kung paano, ano ba yung negosyo ng tao? Service ba yan, merchandising, or manufacturing? Service provides service to customers and clients. Merchandising, also called trading business, buys goods in saleable form and sells to customer in higher amount. Manufacturing buys raw materials to create a new product before selling to the customer. So, ano ba yung service? Pag sinabi nating service, bumili ka ng supplies at nilagyan mo ng labor mo to come up with something na hindi hindi concrete pero nakapagpaganda o nakapag-ayos ng isang bagay. Kunyari, isa kang mekaniko, bumili ka ng supplies mo, oil, nagpapalinis ng makina yung tao. Nilagyan mo ng labor, yung oil, nalinis mo yung makina ng kotse ng tao. Walang nakita sa ginawa mo na concrete o separate o nahihiwalay na binayaran. Pero nakita na gumanda yung kotse, yun yung service mo. Meron kang ginawa at yun ang binabayaran sa'yo. Kung gumamit ka man ng oil, hindi yung oil ang binenta mo. Ang binenta mo talaga ay yung serbisyo mo. Merchandising, meron kang binili. At kung paano mo binili itong bagay na to, ganun mo rin siya ibebenta. Bumili ka ng tosino, binenta mo na tosino, wala kang binago, dinagdagan mo lang yung presyo kasi ikaw ang bumili. Binayaran ka lang sa effort mo sa pagbili, pamasahe at pagod. Yun ang tinatawag na merchandising. Kung sa anong anyo mo binili, ganun mo rin binenta. Kunyari, bumili ka ng baboy sa palengke, binenta mo rin kilo-kilo dun sa mga tao. O merchandising yon, bumili ka ng baboy, binenta mong baboy. Ngayon, what is manufacturing? Bumili kang baboy, ginawa mong tosino. So, nung binili mo baboy, binenta mo tosino, that is manufacturing. Kunyari, bumili ka ng kahoy, binenta mong kahoy, lumberyard, merchandising yon. Pero kung bumili ka ng kahoy, ginawa mong lamesa, manufacturing na yon. Binabago mo yung anyo ng materyales na binili mo. Bumili ka ng pintura, binenta mong pintura, merchandising yon. Bumili kang pintura, gumawa ka ng painting or murals not murals, bumili ka ng pintura, gumawa ka ng painting, yung painting na yon
anong tawag doon? Merchandising yun. Kasi yung, manufacturing yun. Kasi ikaw ang bumuo nun eh. Ikaw ang gumawa nun. Pero kung bumili ka ng painting, binenta mo rin na painting, merchandising yun. So, kapag binabago mo yung anyo na binili mo, then, that is manufacturing. Pero kung anong anyo, nilagyan mo lang ng cover o nirepack mo lang, then that is merchandising. So, sa merchandising, merong retailing and wholesaling. So, kung pira-piraso ka magbenta, that is retail merchandising. Kung bulto-bulto ka magbenta, then that is wholesale merchandising. Naintindihan na, yan yung mga economic activities kung paano gumagalaw ang isang negosyo. So, the purpose of accounting is to provide quantitative information which are translated or presented into financial statements. Nasabi ko na sa inyo na magbibigay tayo ng kaalaman tungkol sa pinansyal na kondisyon o pangkapirahang kondisyon, pangkabuhayang kondisyon ng isang tao. At ito ay nalalahad sa mga tinatawag nating ulat or financial statements or financial reports. Going back to the purpose of providing quantitative information, for whom nga ba? Bakit ba tayo atubiling gumawa? O bakit ba tayo kinakailangan magpakapagod para gumawa nitong mga financial statements na to? May pangangailangan ba? Sino ang nangangailangan nito? So, for whom? Under the concept of statehood, the state is the owner of all property, rights, territory, and people. People are but human resource of the state, and everyone is given privileges according to how he manages what has been entrusted to him. So the state, through its government, regulates and promotes the good welfare of the people, and the people are expected to make good report to its government. Financial statements provide valuable information to the state to determine how its members manage the resources and privileges granted them. Ano ba ang ibig sabihin nito? Kasi sa pamamahala, ang mga tao ay pag-aari ng gobyerno. Tayong mga tao ay human resource ng ating gobyerno. Kumbaga, ang mga ari-arian natin ay hindi talagang atin. Ito ay pribilehiyo lang na ibinibigay sa atin ng ating gobyerno para magamit natin para sa ating ikabubuti at sa ikabubuti ng ating pamahalaan. So tayo, nakikita nyo sa mga titulo ng lupa, ang mga titulo ng lupa, pag-aari ng gobyerno, binibili lang natin mula sa gobyerno, ay hinihiram lang natin sa gobyerno. Kung hindi tama ang paghawak natin sa mga kayamanan ng ating estado o gobyerno, binabawi sa atin yan ng gobyerno. Kasi hindi naman natin talaga pag-aari yan bilang atin. Pag-aari yan ng pamahalaan, ibinibigay sa atin, ipinagkakatiwala sa atin para gamitin natin sa sarili nating kapakinabangan at sa kapakinabangan ng ating bayan. Pero kapag hindi natin yan ginagamit ng tama, kinukuha sa atin pabalik yan. So, tayo, dahil nabigyan tayo ng karapatan na gamitin ang kayamanan ng ating pamahalaan, tayo naman ay mag-uulat sa ating pamahalaan kung magkano ang kinita natin bilang kaparte o kabahagi ng ating pinaghirapan, bilang tugon o pasasalamat sa ibinigay sa ating pribilehyo, nagbibigay tayo ng tinatawag na taxes. At sa taxes, nakabase yan sa ulat. Magkano ba ang kinita mo? So, yun makikita sa income statement. So, tinitignan ng BIR yung income statement. Magkano ba kinita nitong tao na to? O, ito ang babayaran niyang tax kasi ito yung kanyang kinita. So, yun yung unang-unang purpose ng
financial statement para makapag-ulat tayo magkano kinita natin at maibigay natin ng tama yung taxes dun sa pamahalaan na nagtiwala sa atin na bigyan tayo o pag-enjoyin tayo or pamahalain tayo sa resources nito. Sino-sino pa ba ang nangangailangan ng mga reports or financial statements? So, ito ang listahan ng mga taong nangangailangan ng financial statement natin. Company management. The management team needs to understand the profitability, liquidity, and cash flows of the organization every month, so it can make operational and reporting decisions about the business. So, ang management mismo, yung may-ari mismo ng negosyo, ang nangangailangan ng financial statement para titignan niya, tama ba yung naging action ko noon? O kung tama yun, okay na. O, pero kung meron pa akong gagawing pagbabago, alin ba dito sa mga items na nakareport dito ang dapat kong baguhin? So, parang report card lang yan ng isang negosyo. O, eto yung nakuha kong grade. Nagpagod ako ng ganito, nag-aaral ako ng todo. Eto, nakuha kong grade. Ganun lang naman nag-uulat ang financial statement dun sa management ng business. So, customers. When a customer is considering which supplier to select for a major contract, it wants to review their financial statements first in order to judge the financial ability of a supplier to remain in business long enough to provide the goods or services mandated in the contract. So, anong ibig sabihin? Yung mga customers, interested din sa financial statements ng kanilang supplier. Baka mamaya, bibili ako dito, after a while, wala na pala akong mabibilihan. Wala na pala akong mabibili mula rito. So, titingnan mo kung ikaw gusto mo ng customer ka na, na gusto mong gumawa ng pangmatagalang negosyo, gusto mo rin yung pangmatagalang supplier. So, titingnan mo yung business financial statement ng supplier mo para malaman mo, makakasupply ba ito ng matagal sa akin para tuloy-tuloy din ang negosyo ko. So, next will be employees. Eto mga employees, a company may elect to provide its financial statements to employees along with a detailed explanation of what the documents contain. This can be used to increase the level of employee involvement in and understanding of the business. Yung mga empleyado, binibigyan din ng kopya ng business or ng kumpanya para alam nila ano yung standing ng company na pinagtatrabuhuhan nila. Baka mamaya hingi sila ng hingi ng benefits, ang net income pala ng kumpanya, maliit. O nalulugi na pala yung kumpanya. So, magandang bigyan ng kopya ng report ang mga empleyado. Gobyerno o talagang ang interesado sa financial statement, unang-una ay ang government. Kasi nagre-regulate ang government ng mga activities So, yung gobyerno nire-regulate niya yung activities ng mga tao. Nire-regulate din niya yung mga activities ng mga negosyo. A government in whose jurisdiction a company is located will request financial statements in order to determine whether the business paid the appropriate amount of taxes. Sa atin kasi meron tayong tinatawag na mga taxing powers. Sa barangay, nagkokolekta din ng tax ang barangay, ang local government unit nagkokolekta ng ng taxes yan, pati yung BIR national. So tatlo yan, barangay, local government unit, at saka national government. Sa barangay, yung mga barangay captain, nangongolekta ng taxes yan kung meron silang ordinansa tungkol sa pagbubuwis. Now, yung pag sinabi natin local government, yung municipality, although yung barangay ay part ng local government units, pero mas mababa kaysa dun sa may taxing power din na separate dun sa local government units. So, yung local government units, yung province, city, municipalities. So, ito, meron silang mga sanggunian
na nagpapataw minsan ng mga taxes o buwis dun sa mga nasasakop nila. So, these are the government. At tapos ang BIR, ang nagpapasa naman ng batas para magpataw ng buwis ay ang Senado o Kongreso, Senado at Kongreso. Congress na lang. Kasi pag sinabi natin Congress, both the Senate and the House of Representatives, mababang kapulungan at mataas na kapulungan. Pag sinabi nating Senado, mataas na kapulungan. Pero tayo mga Pilipino, tinatawag natin yung mababang kapulungan na Kongreso. Kahit na ang ibig sabihin ng Kongreso ay mataas at mababang kapulungan. So, at meron pang isang tax na kinokolekta ang national government at iyon ay ang um, tariffs and duties. Ito naman yung kapag mag-i-import at mag-i-export, ang nagtatax dyan ay ang Bureau of Customs. Now, investment analyst. Outside analysts want to see financial statements in order to decide whether they should recommend the company's securities to their clients. So yung mga investment analyst kasi ito yung bumibili at nagbebenta ng mga shares of stocks ng mga company. So kung maganda yung negosyo ng business, maganda ang takbo ng business, pwede nilang i-alok ito. Sabihin nila, oh, bumili kayo nitong stocks, nitong negosyo na to, at maganda ang takbo. Pero kung hindi maganda, hindi nila i-advise. Siyempre, hindi naman nila ipapahamak yung client nila. Then, we go to investors. Kung ikaw mamumuhunan, investors will likely require financial statements to be provided since they are the owners of the business and want to understand the performance of their investment. So, bago ka mag-invest, tingnan mo muna kung existing na, kung meron ng negosyo, tingnan mo yung financial statement ng negosyo. Dapat ba akong pumasok sa larangan na ito? O baka malulugi lang ako? So, titingnan mo muna yung financial statements. O, malaki ba kinita nito? Ang mga asset ba nito magaganda? Baka mamaya malaki ang kita pero yung asset pagkatapos ng negosyo wala ka na palang makukuha. O baka punong-puno ng utang to. O baka mali ang paggasta. So, titingnan mo lahat yung aspeto na yun kung ikaw ay isang mamumuhunan. So, ito namang isa, lenders, magpapautang. Siyempre, pag magpapautang ka, titignan mo yung kakayanang makabayad nung pinautang mo. An entity loaning money to an organization will require financial statements in order to estimate the ability of the borrower to pay back all loaned funds and related interest charges. So, tingnan mo, sa financial statement, may enough income ba yan? May sapat bang kita yan? Kumikita ba ng maayos yan? O kung kumikita yan ng maayos, saan napupunta yung kita niya? Kaya bang magbayad ng utang? So, kung kaya magbayad ng utang, then pauutangin natin. Pero kung hindi, sorry na lang, huwag tayo magpautang. Baka hindi tayo mabayaran. Rating agencies. A credit rating agency will need to review the financial statements in order to give a credit rating to the company as a whole or to its securities. So, ganito rin ito, yung credit rating, parang yung isang kumpanya, titingnan mo kung maganda yung financial status niya, parang, pwede mo tong pautangin kasi maganda ang credit standing nito. Kaya nitong magbayad. Pati yung, kunyari, nagbebenta ng shares of stocks itong business na to, yung company na to, o bilhin nyo yung ano na yan, yung stocks na yan kasi maganda ang status ng business niyan. So, suppliers, parang investor din kasi itong suppliers titignan mo kung makakabayad yung tao dun sa i-deliver mong mga supplies. Suppliers will require financial statements in order to decide whether it is safe to extend credit to a company. So, papautangin ko ba to? Baka masusuba lang ako. Or, papautangin ko to kasi makakabayad sa akin to. So, unions. Para ditong employees, no? Yung unions, ito yung samahan ng mga empleyado na nagde-demand ng mga benefits sa company.
So, tingnan natin kung bakit kailangang malaman nila. Union needs the financial statements in order to evaluate the ability of a business to pay compensation and benefits to the union members that it represents. So, kung hihingi sila ng collective bargaining agreement with the management, kailangan yung hihilingin nila talaga maibibigay sa kanila. Baka hiling lang sila lang ng hiling, hindi naman maibibigay. Or baka hindi sila binibigyan, may sapat naman palang kakayanan ang company na magbigay. So, doon makikita sa financial statements kung niloloko ba sila ng management sa hindi pagbibigay ng tamang benefits or nagiging totoo ang management. So, the next will be competitors. O bakit competitors? Babasahin din yung financial statements. Competitor nga. So, entities competing against a business will attempt to gain access to its financial statements in order to evaluate its financial position. The knowledge they gain could alter their competitive strategies. Ito yung tinatawag na benchmarking, no? Kinokompara mo yung negosyo mo dun sa ibang negosyo para makita mo kung tama nga ba yung pagnenegosyo mo. Kung hindi tama, babaguhin mo at titingnan mo rin kung paano kumikita yung iba na nasa kapareho mo lang rin namang linya. Nagbebenta ka sapatos, eto kita nila, bakit itong kita ko ganito lang? So, sa pagbabasa mo ng financial statement ng competitors, nai-improve mo yung business mo. Anong ibig sabihin ng entity or entities? So, ano ba? Kanina hindi natin na-discuss anong meaning ng entity. Something that exists apart from other things, having its own independent existence. So, ano yung entity? Sa accounting, meron tayong tinatawag na tatlo. Sa medicine, sa pag-aaral ng medisina, isang klase lang ang kanilang entity or being, human being lang, human being. Sa commerce or sa accounting, tatlong klase ang tao or person. Meron tayong individual or person, partnership, organization. Partnership or corporation. This is corporation. So, tatlong klase. We have the person as individual. Yung tao mismo, human being. Yun yung tinatawag na individual person. Sole proprietorship yan. Ang pwede lang maging sole proprietor ay ang isang individual. So, partnership, two or more individuals forming a business. Pag marami na group of individuals, then that becomes corporation. So, this is a corporation. Now, sila ay ang tinatawag na economic beings. Ito yung ginagawaan natin ng ating financial reports. Sila yung mga taong naghahanap buhay. Isang tao, dalawa o higit pang tao, at maraming tao. Yan ang mga persons in commerce. Kapag nag-iisa, tawag dyan ay sole proprietorship. Kapag dalawa o higit pa, partnership. Kapag grupo ng mga tao, that is a corporation. A sole proprietorship is a business owned by one person, and its equity would typically consist of a single owner's capital account. A partnership is a business owned by more than one person, with its equity consisting of a separate capital account for each partner. So, kapag sole proprietorship yan, yung capital account mo, isang pangalan lang. Kunyari ako, Teresa Corrales, ang capital account na gagamitin ay Teresa Corrales Capital.
Kunyari, kumuha ako ng kaibigan, si Anita Olgado. Dalawa kami, nag-form kami ng partnership. Yung capital account, magiging Teresa Corrales Capital, Anita Olgado Capital. Yung mga pangalan na ng partners ang lalabas na capital account dun sa partnership. A corporation is a very common entity form, with its ownership interest being represented by divisible units of ownership called shares of stock. Corporate shares are easily transferable, with the current holder or holders of the stock being the owners. So, ang corporation, hindi mo na makikita yung pangalan ng mga may-ari dun sa capital account. Kasi makikita mo na yung pangalan ng may-ari dun sa stock and transfer book, dun na nililista. Kasi masyadong marami. Hindi mo na makikita yan sa financial statement. Hindi mo na yan makikita sa capital statement. Ang pangalan, ang makikita mo na lang dun ay ilang shares of stocks ang na-issue. Pero kung sino-sino ang holder ng shares of stock, hindi mo na makikita yon sa financial statement. Meron tinatawag na stock and transfer book. Doon mo na makikita kung sino ang mga may-ari ng korporasyon. So, procedure of registering a business. Paano ba na irerehistro ang isang negosyo? Una, pupunta. Depende ha, sole proprietorship ba yan? Or partnership and corporation ba yan? So, kung sole proprietorship yan, magpaparegister muna ng business name sa DTI, Department of Trade and Industry. Ngayon, kung partnership and corporation yan, magpapa-approve muna yan ng pangalan sa Securities and Exchange Commission. Ang kuhanan ng pangalan ay ang Securities Exchange Commission kung partnership and corporation at sole proprietorship sa DTI naman. Ano? Parang tao, 'di ba? Kukuha ka ng pangalan mo saan? Sa ano? Sa registrar, civil registry, sa listahan ng mga tao, yung nag-i-issue ng birth certificate. Ipaparehistro mo sa NSO, PSO. Ano na ba yan ngayon? Saan tayo kumukuha ng birth certificate natin? O, parang tao rin to, may birth certificate ito. Ang nag-i-issue, DTI, kung sole proprietorship. Partnership and corporation ay Securities and Exchange Commission. Kailangan may pangalan muna bago magsimula. So, pagkatapos ng DTI, kung sole proprietorship yan, pupunta yan ng barangay para sa barangay clearance. Ganon din itong partnership and corporation. Kailangan din nila ng barangay clearance. So, punta sila sa office of the barangay. Itong sole proprietorship, partnership and corporation, kailangan pareho ng mayor's permit. So, pareho silang pupunta sa mayor's office for the mayor's permit. Now, after nila makakuha ng permit sa local government unit, sa mayor, pupunta naman sila sa BIR. So, ito, barangay, pang the DTI, barangay, from the Sikyo, barangay office. And then, itong securities pupunta sa office of the mayor para sa mayor's permit. Ganon din itong sole proprietorship pupunta sa office of the mayor. Now, kapag sila nakapunta na dito sa mga ito, nakuha na nila itong business name nila, barangay clearance at mayor's permit, sa BIR na sila pupunta pareho. Sa BIR, maraming trabaho doon. Maraming kailangan doon. Unang-una, TIN, Tax Identification Number. Para ibig sabihin nun, nakarehistro ang negosyo sa BIR. Or na-inform na ang BIR dun sa negosyo na yon. Pero other than that, kailangan pa natin ng VAT or non-VAT registration.
Kung ang ine-expect o inaasahang kikitain ng isang negosyo ay more than 3 million, dapat VAT registered siya. Pero kung hindi naman lalampas sa 3 million, non-VAT registered siya dapat. So, tandaan nyo, 3 million and above, VAT dapat ang registration. Kung 3 million and below 3 million, non-VAT ang registration. Now, yung VAT and non-VAT registration, ang pagre-rehistro yun ng business mismo. Pero, meron pa tayong books of accounts na i-register sa BIR. So, yung registration ng books of accounts or accounting system, kasi pwedeng manual or pwedeng yung electronic na, yung system ng keeping of books of accounts. So, ipapa-approve natin yan. Kung ang accounting system mo manual, tatatakan yan ng BIR. Tapos, kung ang accounting system mo ay electronic, yung QuickBooks, Peachtree, Xero, another accounting system, ipapa-approve mo yan sa BIR. I-issuehan ka ng approval ng accounting system mo. Bukod dun sa TIN, VAT, registration as VAT or non-VAT, at saka registration of books of accounts or accounting system, i-issuehan ka pa rin hihingi ka pa rin ng permiso para sa official receipts. So, ang mga official receipts ay tatatakan ng BIR. Yung mga manual, yung mga resibong sinusulatan pa, tatatakan niya ng BIR. Pero meron ding may gumagamit ng machine, lalagyan ng BIR ng sticker yung mga machines na ginagamit sa paggawa ng resibo. Pag pumunta kayo sa mga department store, mga resibo niyan ay machine ang nagpo-produce. So, dapat yung machine may nakatatak na BIR registered. Now, yung mga resibo naman na walang machine, cash register machine, o yung sinusulat lang ng mga nagtitinda, kailangan may nakalagay na doon na BIR registration number. Kasi kung wala yung BIR registration number, ay mahuhuli yan ng BIR for unregistered receipts. Hindi yan official receipt. Unofficial receipt ang tawag. Huhulihin ng BIR. So, kanina, doon sa definition natin, nandun yung salitang reason choice. A reason choice is based on careful thought rather than an appeal to one's emotions. Ano ba yung reason choice? Galing sa masusing pag-iisip. Kunyari, ikaw ay nagugutom. Nakakita ka ng panaderia o bake shop. Dahil ikaw ay nagugutom, bibili ka ng tinapay. Is that a reason choice? Yes, it is. Kasi may pangangailangan ka. At sa pangangailangan na yun, kailangan mo matugunan yun ng maayos. So, ang tinapay, ang sagot dun sa pangangailangan na yun. Kunyari, lumalakad ka, nakakita ka ng bake shop. Nakakaawa naman yung itsura ng nagtitinda, pero busog ka. Hindi mo kailangan ng tinapay. Pero dahil sa awa mo dun sa nagtitinda, gusto mong kumita siya, bumili ka. Is that based on a reason choice? No. It is based on one's emotion. And it is not part of accounting's decision process. Sa accounting, kung ano ang pangangailangan mo, yun ang tutugunan mo. Hindi kung ano ang nararamdaman mo. Kaya minsan mahirap maging accountant kasi hindi mo na minsan alam kung nasa ng puso mo Kasi puro naisip yung pinapagana mo. Ano ba ang dapat? Ano ba ang dapat? Hindi na kung ano minsan ang nararamdaman mo. So, ito naman ay isang negosyo. Kasi ang purpose talaga ng negosyo mo ay kumita ka. Dahil kailangan kumita ka, pag-iisipan mo mabuti kung paano ka kikita. Tama ba itong desisyon ko? Ayon sa ng aking isipan. Pero kung hindi naman yan ayos, hindi. Gusto ko lang, pero hindi naman dapat. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng gusto ko lang. Kailangan may dahilan bakit mo ginagawa ang isang aksyon.
o bakit mo binubuo ang isang desisyon. Okay, we're done with our first presentation. Ang next topic natin ay Generally Accepted Accounting Principles. Ano nga ba itong Generally Accepted Accounting Principles? So, kung meron kayong natutunan sa ating first lesson, which is the definition of accounting, just like and subscribe this channel. Meron pa akong mga lessons na ipipresent sa inyo para lubos niyong maunawaan ang basic in accounting. The basic, yung mga dapat yung matutunan talaga. Wala tayong hindi pag-aaralan dito na masasayang lang. Wala tayong pag-aaralan na masasayang. Lahat ng pag-aaralan nyo dito sa YouTube channel na to ay yung mga mahalaga para sa pag-aaral nyo ng APM at ng accounting. Have a blessed day. Until our next lesson, sana nandyan pa kayo. Please like, subscribe, and share my channel. God bless everyone.